Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahan nga ti surat ti pagkasalitaan di pagkayam tayong Charlene nga pinauluan na iti may kadua nga ayat. Kunana ditoy, Dear Manong Nemi, kasta unay Manong Nemi ti panagyamyaman datatang kininanang tadyak palayang mapanunot ti makiasawa irinto ta. Dagiti kasadar ko kinaradwarak iti high school Manong Nemi ket addan asawa da adda payen sagdudua da nga anak. Manong Nemi, ngem ko na datatang kininanang ngajaklakid di ko malaksid dati tawan ko ket saan ko mailaksid iti kalendaryo. Ngamin Manong Nemi, marigatan datatang kininanang nga magisakad iti panagbiag mi kaya dito naggraduara ko niti high school, kad bumalasa nga, tumultulong ako nga trabaho, tapno da maitulong ko kadakwada para iti pamilya mi ken. Dagiti kakabsat mi. Wano kakabsat ko. Tas yak nga ron tinauna Manong Nemi. Dito mati nga akam tinauna kakabsat, apay ko na Manong. No inauna ka, kung nadagiti naganak, ayan, agtrabaho ka man tananak ko, tumulong ka kada kami, para kada gini kahamsat mo. Ngayon nagbalinak nga na siya, natudyo nga anak. Dito na pagsasayatan na ati pamilyami o marigrigat kami Manong. At disiplina titong galmaysa, at kinatudyo, kooperasyon, panagtitinulong. At ito kita agar-arim kanyak Manong Nemi, ngam saan da pa nga namang pitik, handa pa na pagpitik ti puso. Kaya't ko nga rod nga tulungan, di kiti kakapsat ko, sa dati kapuna, napay nga trabahoan. Na dumang trabaho Manong Nemi, napadasak ti nagbaling nga katulong, napadasak Manong Nemi ti nagbaling nga waitress, sales lady, servidora. Aging ka Manong Nemi, ngayon may naksinawakaran ti gayem ko. Kinaradwarak, ti high school, best friend ko. Ngayon so dito ni Marie Manong Nemi. Di may dito balay. Oh, friend, kumusta? Gustoy. Bakit awalasan? Oh, muna ko matawon mo? 28 ko na. Sabi namin, hindi ka mag-asawa. Taasi ka at asawa mo. Nagpadpado ta. Ngayon nadaanak iti live-in partner. Ngayon nasaan kang nga nagpaot. Pero sa when? Hakan ka virgin? Si Kamon, at dapat na kita basbasa ti high school, masandang ni virgin. Siyak tukid din. Kat ka. Virgin ang pailang. Nakapayan, taka din na damag mga boyfriend ko. May anak Manong Nemi kasarinita, tatlo kastagat padasem iti mapamakigasan-gasat iti syudad. Tatatukan ti Tiyansa, uno Gundaway, Manong Nemi, nga makasarak iti napimpinas nga trabaho sa dyan. At gayem na Manong Nemi, agtrabaho ti faktorya.
Kahit mabalin ka nga, isarek na kami. Faktorya? Unang narigat sa syudad Tabay. Siyempre, agsapol ka di pagkasaraam. Magagatangim amin nga anas ka ng gatangim. Dito nga rin probinsya, dito away. Awan si Dem. Manghala ka mga plak ka lang di bulong ti marongkay sa lao kam ti sardinas. Okay na. Okay lang. Di mangkita ti pagsaraan ta nga pagbigayan ta. Sa mga natahangan negatibo at panunute, positibo, ada determinasyon mo. Ada nga matulungan di kiti parents mo, kinakakabsat mo, noon napipinas mo lang trabaho. Yung bagamok dahil ito'y manong na yung kadatatang gininanang, kas namat na nagrekabsat ko. Noong mabaling ko mga anak ko, kit saan ka umatadayo. Kikita tayo latang, agdadan na. Noawang ka dito balay, pampanunutin minto, ano kasasaad mo. Anong serbi na nga ang cellphone? Uri kagangay lang ang cellphone. Santimat na sagagay sa amin, ada cellphone ko, ada cellphone niyo, nga may sa, apagsisunulatan niyo, di okay. Bakit siya ka, noonat ko na, hanap ako ng lakay. Agad patasin na at gasat na siya na syudad, bakit? Naman ko na yun, at di na. Napimida sa jay, syudad nga pa sumanang. Tapos di kasi nakit, dakdakkel ti ba ipatulod mo nga sweldo, nga para kada kami. Basta nagsingsingpit kayo, nga bale, sa anak nga nag-graduate ti college. Basta kasi ka John, nga adject, siya ka nag-graduate ti college, tapos siya kan tumatin sumubulat nga mang tulong ka rin kapsat ta. O manang, no problem, sa anak pa lang maginubnobya. Manong Nemi, makitaltalo lang amin ni Tatang. Sa matakang kanayon nga napintas ti apit. Adaman di kiti kundaw manong Nemi nga mayra na nga agbagyo no kasta nga dumakdak kailan ti dawa di kiti pagay. Ito no ka nagbalinan nga apes. Kang kanayon na kasta manong. Tao mat sa bali, nga panggada ni Tatang no saan nga sukay ti daga, magitalon, kanagmulay tinatengit bangkag. Nagpaturong kam nga rod ka ni Marie, Diyay Syudad, manong Nemi kat babayan titulong tigayeb na Facebook friend na manong Nemi. Nakakita kami iti asideg nga mabalim nga pagkasaraan, walking distance, manipod iti kasera, king iti pabrika, faktorya, ngayon kang pagtrabaho. Saan kam nga narigatan, manong Nemi nga nag-apply, gabuto talagang agdemanda ka iti obreros. Umuna nga sweldok manong Nemi impawit ko. Kada tatang ninanang receiver manong imbatik lang. Ti para kanyak. Daya itad ko nga pagbingay mi nga bayad ti kasera, kaniya Marie. Basta maten bayad pagbingay mi bayad ti kuryente, danom, kanda ti makabulan Ngayon inutan mi nga i-budget mi para iti para kada kami, panagan mi. Nga balet, libre met ti pangan, manong Nemi ti aldaw. Hindi ka magplete, ti walking distance nga road, maka-ekonomiya kami. Agkuyog kami nga mapa, nagtrabaho, manong Nemi, naman pa isang ka magpadpada iti department. Tiyag madunay marigahatan ti trabaho, manong Nemi, kaputa, may samot lang, naramidak agbungon, agisil, karig iti produkto. Kadungas nga gawid kami, manong Nemi, iti malem, magmagnakam tumanin. Pabanding-banding nga panagna hanggang kumanggan. Tapno maka-ekonomiya kami, tapno saan kami ngagdotluto, manong Nemi, mapangkamlatan manganit karinderya. Kasi deg, makalibre kami. Ore awanin ti kastrins mi, manong Nemi. Damat ka di rice cooker mi Sa pagdadangan ti danom, no kape kami manong, nakasapulan mi ti napudot nga danom. Nabintas manong Nemi ti anayas. Ili panagyang ko dito syudad, manong Nemi. One. Napintas ko na, agsipod ta, awan din nagbaling nga problema mi, kini Marie. Nukasta nga agpawitak sa jaya, probinsya, manong Nemi, paggandan kami pa nga man itiremitan sa store. Wahan sa akong ton itawag kininanang, noan niya ti control number, mapanan ton alaan. Kasta mo na hindi pa nagyamyaman, nagnagan-nakanyakan kahabsat ko. Tatalagang asanganak agliway,
Amang ted kadakwada, no kasta nga sweldo. Kadawan ti sabali, nga mangmangig ko, kadagiti kakabsat ko, no kasta nga kasarita dak na di. Thank you, Manang. Manang, thank you. Thank you. Nakimimbag ka, Manang. Nadaan tinubyo ni Marie Manong Nemi kad adan digiti kundaway no kasta nga agawid kami kuman muna kalatan friend. Tapay. Ada date mi kini Roland. Sige. Ingat lang. Ako pagdanagan. Adun experience ko may pangnip kita lalaki. Kahit mo sa ni Roland may kamanunukan nga lalaki di biyak mo. May kapat. Marbaring na seryoso na. Huwag ka lang agsiko. Amok tagsak bahay. Uri si ka, Charlene. Nukas pagaligan ta, dantuman pakailuan ng mga lalaki. Ha? Saan kang paspasiko, laglagi pamdata? Nagtungpalan na manunemi, suminamatan kanyak ni Marie. Kapay, hindi ito'y, sikat ng habis kanyak dito syudad, kalpasan na babay anak. Mangala kami sa bali nga pagganami kay ni Roland. Naglibin kayo? Pailang ha? Kahit siyempre, narigat na no ayabak dito ni Roland. Kahit may samit ti kwarto rito magkasaraan ta. Alangan ba't nga makikwarto ka? Bueno, maturo kayo sa alas na dakam ti kwarto. Si Kamet, awant ka ito palano ta. Ako mabalin ko Mangala kamat kami na idikalibin mo. Saan mapasamak dito? Tapay. Siyempre, panunutag pa lang ang kakapsat ko. Saan mong imiimutan ti bagim, Charlene? Naglagay pa yung adawat kalintigam, karbay ng mga gragsa. Saan mo nga, panunutag kang kanahin nga para kita, nanang gintatang mo, para karigri kakapsat mo. Kasano kang arudan? Basta, bahala ka. E di tamay may sakon nga agawid manong Nemi aday masidig kanya. Hay. Agatrabahuan ta. Saan lang ang talagtagpadod department, di ba? Wala na makikita kami. Siya gayam ni Reden. Siya mo ni Charlene. Papanamon. Nagkawid akon. Nangarada taglokan tan. Itulod ka. Walking distance lang. Di ako kuyugtan. Kuyugan ka. Anin, kabayla kang mamisa. Kasi ano nagkursunada kang ganta kita kidnapin da ka. Napindas kamot nga ron. Si Kawit Reden. Aman. Kanagupan yung nga babae nga katrabahawak. Karito yung pabrika. Si kadi kami pindasan. Bolero kamot ka talaga. Aman. Yung ganito optical clinic. Ang mga nadito ba rin sa tamatam. Kinanak, manong naimigit sa amin na pupuutan nga kuy-kuyog kang kaya mo nga magmag na sarsarita. Naragsa ka sarsarita ni Reden, manong naimig. Dito ti kaseram? Dito kaduha mo nga makikita ka kuy-kuyog mo. At sa bali nga pagkasaraanan. At ang aming kalibian na Di ka may mensaka. Awen, ay ka bang buteng? Nakamot ka buteng ko. Kat kaduain ka. Ada nga buteng nga. Nung sikat pang kadua ka niya. Si Kareda na. Talaga nga. Naangaw ka. Sana kagaangaw. Igakit din. Nasumre ka kon. Dan ang lagsukat. Tantun may bisina kon. Adamat karuba nga karinteriya sa dihakton ng mga. Ano kayat mo? Intag dinner at restaurant. Sus. Ilang kagsukatin to rayan ka. Italang agam amunta. Nabayagtan ng agam amut ang katrabahuan ta nga rod. Kang kalahin tang akit-kita ng naroon ng lunch break. Kasi ka kagsukat. Gusto niya klatan. Oras ang nagsuksukatan. Uniforme na ito Yung bagkang gata kasla ang uniforme. Kahit ko man nagpantalon. Jacket yan, paspasyar nga nakapalda. Deyo rayan ka. Yung talaga nga, damo talang haantan nga damong ang kitkita. Charlene, nabayagtan. Manipo di damong tagtrabaho. Kita lang amin nga nagkanatigundawi nga masadigkan ka. Tawan ka duwam. Sige, rayan na ka ron.
Manong naimiday din tinangrugyan. Idag tultuloyan nga kinasingit titunggal may sa kada kami kiniriden. Awan ti limit ko keng kuana manong naimi, nadanon ko ti kasto nga tawin ko, gabota, kaya't ko mapaggraduar ni June nga adjek. Nadaay din manong naimi ti second year college. Si kang Roden, hanga bali. Basta matulungan ti kapsat ko nga adjek. Tayin to na makapaggraduar, kada dan trabaho na, saan to palang agas asawa, tatulungan na ba't dumapay kapsat ko. Kahit mga sawin, urayan palang graduar ni Reden, 2 years more. Sakbay nga, agasawa tat numit. Ala! Nanday ito, nasagin ka di pala nga bagay nga I love you. Nabayagan nga kuy-kuyog ta. Itultulod ka, umay ka pa'y sunsunduin, nuhanin, ag-date takas to, ag-dinner ta. Saan ka din naragsak? No, adda. Naragsak ka. Kasi kalagito lang marik na takas to naragsak. Naroon na hindi awanan ni Marie, sisya kon ti kasera. Ano bali? No, kayat mo, tuladan tamit da Marie. Nga na. Naglibin. Kasar ko na kumangan, di mo pa kahit tibay galot, gabot kahit mo palang katulungan ni ading mo. Dua pa nga tawan. Di kalpasan to dua tawan. No, 2.5 na doon trabaho ni ading mo, kasar tanton. Irte na. Talagang nakalalisto kang mga lukoy tiriknak. Anong alisto? 6 months tahan si po didi. Kasto'y tararabidan na. Nabaig kindi Apa, hindi kita doon nga babae na lakam lang alain. Tiriknada. 1 week lang. Nila duma. Sus. Ngayon, nagbaling ka itong siksikalaing. Charlene. Ikalikan ka. Saan kang tumaybayan? Noon niya ti problema, medyo probinsya, matulungan ka pa Anong naimi na alukoy na nga namin pinsan tiriknak ni Reden, aging gangadyak na pupuutan. Itulog kunak, ngayon saan meten nga pumanaw, umyan meten ti kayat na manong naimi. Aging gangadyak na pupuutan, nga naitid kon ti kinabirhen ko kiniriden. Saan ko nga natong palpay ti karik manong naimi kadagnagan kanya kan kabsat ko. Nga sa anak pa lang makiboy-boyfriend. Ngayon sa nga balik ko, nak, doore adan boyfriend ko. Adan live-in partner ko. Tuloy-tuloy ko lang tama nung naimi ti tumulong iti kabsat ko. Tumulong ka iti naganak kanya kan kakabsat ko. Nagtuloy madlatama nung naimi iti parang ipatulod ko ti sweldo kada bulan. Kat tidaduma alakit ibatik Hanga balik ko nak, tabinukodan nin manong naimi ni Reden ti magastos iti kasera, kuryente, danum. Sa pasarayag tinulong kami met, sinublat kami na gastos nin kam iti karenderya uwano in ka mag-restaurant. Ada pa hindi kiti kundawi manong naimi nga nayunan na ti pauit ko. Karagyam-yaman nangaroon. Ti makadakas manong naimi saan namat ngayon pakdahar kanya nga sa anak pa lang agsiksikog. Nag-adal talong na bulan mi manon na mi sipod naglive-in kami katde. Tsak matan madat nga. Masikog ako na din. Anya? Di ba titulag takit? Urayan ta pa lang makapag-graduar ka na madante trabaho ni ading mo? Sakbay nga kasarta? Kaya nakasawan, within that period, masapol nga saan ka pa lang agsiksikog. Dakil lang mulsyat anak na. Nusan ta pa yung nakasagana? Si kamang palang tilalaking nagsaot ti kastak. Tiyan naman na mahik ng bagamang agyamang ka. Nga rakupan nak, dadan to nanak ta. Unang awan ti kastak nga plano.
Di santa ko mga arpel nga nagkakaida. Alangan mo't nga paragrag ko na ito eh. Diyak to ramiden deta reden. Kensang ko apanunutin. Sige. Di inawem, kargaem, ipas ngay mo to. Ngam deta maten manong naimit yan ang rugyan, ti pa naglamiis kanyak ni Reden. Manong naimit. Diya ka mo no apay. Gapo ka di, tagsikuga kon. Aw mat pagbalbaliwan ti pamaki ka. Nagsikuga, dejelan panagdakkel ti tiyan ko. Nakasagahanak madlatam, hanong naimi nga may paay ti bagik. Anytime nga kasapulan na, kasapulak mo. At ang naginigundaw, manong naimi, nga nung as tagagawid kami, umuna kalatan. Adalabit papanak po na. Pero din, abay ka matinakastoy ka. Nagbalbaliw ka. Gabata sa balik ka matin. Dumakdakil matin ito tiyan mo. Sikat na magbalbali ti amin. Charlene, dinadahal mo ti plano. Nag-iayatan tangan doon na ito eh. Alagawid kan. Ang subang petak tumadlain. Di man pa nagnak manong naimit na nawagak ni Marie. Hello, Marie? Oh, hello. Sorry Jack malagip timang tawag ka. Si Kaman din nakalagip ka ng tawag ka niya. Saan naman kami nakikita na data yung pabrika. Adayo man kami dyan mo, adayo kanya. Napia ka naging aga-asidig dito nga department, aga-umong kayo, nakasta nga mangal daw kayo. Kumusta kayo ni Roland? Okay, Matt. Awan problema. Saan ka pa nga masikong? Diyak pala itulok, friend. Sika, kumusta kayo ka ni Reden? Masikukat? Ha? Ano nga Roden? Timakadagas. Sipo di diag masikukat kung kat limamis kanyak ni Reden. Sa bali ni Reden. Saan na nakas ka di? Di, iba ka mga ikasanakan. Siyakbat kami ng ibaga titulag. Paggraduarag pa ilang ni June, kanakadantong trabaho na ko na. Imanugot na. Jack mat na panunot. Tinag-control, tapos sana kumapailang nagsikog. Kasundo ito yan. Kita, dakang kang desisyon ha. Sa bagay, Jack mat pakit na panasan na. Tiyan niya. Nagsikog. Tano, adaman kong daway, kumang agsikogak at mabali siguro nga padasag tag paragrag. Kanya, ngayon diwot paramin, agbuteng kamot kinapod Diyos. Nanita namidek, Marie. Ada keng nga agdesisyon. Ngayon tibay balakad ko keng ka. No kayat mo tagtultuloy ka pa ng tulong mo ka nagdikabsat mo. No kayat mo tisaan nga ganak abalasang. Alak ita, padasim ha. No may tured mo. Tsak may tured. Di mo may tured. Parang di padakalam. Naging kipas ngayon mo. Kasanan naganak kanya, kinakabsat ko nga magnamnama kanya. May saan to pa yung atawan. Kasunto pala parang graduar ni June. Charlene, mawad na ka nga tamat, naganak ka, kinakabsat mo. Hamad ka kang kanayon, magnamnama dalantan ka. Di, saan nakakayat nga kasar ni Reden? Ipakamong ka naganak ka. Kata, kasubli ka na yung probinsya. Alangan mo't nga dito yung mong ipasngay. Sinong artikadwam, mga sikasukan ka. Hamad nga rin mabaling na siyak. Sige. Nagtrabaho pa ilang nga rin. Tapno, ada pa ilang sweldo. Kaya ito no, paritandak to ni kumpanya, ti pabrika. Nagtrabaho, tamasiko ka kun. Dakilan di tiyan ko. Agawin akton sa di probinsya. Kasta nga rin, tinapasamak manong naimi, kaputayin tultuloy ni Reden, saan nga si Mang Sangpet dito kasera. Ori tawag-tawagak manong naimi, di naksungsungbatan. Ori mapana ini di department, nga ayan na manong naimi, liklikan na.
Iso nga sangkon nga impilit pa iti bagik man. Agbababawi ak no apay nga nagtalay kaken kwa na. Agbababawi ak manong naimi no apay nga kinayat ko iso. Aging ka manong naimi nga 5 nga bulan di tiyan ko. Hindi nagkikata ko ni trabaho. Hindi tinawag ak manong naimi ni nanang. Nang, ay anak, agpawit ka manin. Awan sabi makabulan mo, sipot na di pa naudi yung pawit mo ah. Madlaw ko nga bumasbasit. Yung mga bale. Agawid akon. Ha? Agbakasyon ka? Iwan mo kami, nakit manong nga tawon mo dita. Amo ka maili ko amatan ka na kami, kastamat kang ka, maili ko aminit kang ka na. Sa anak to nga pumano dita. Takit mo sawan. Nagkikata kong trabaho. Nagsubliak man lang dito probinsya. Di tamid lang pagyanak. Di tamid ito ba lang pagsapulang itin. Pagtrabaho ak. Ada ka didim nga problema, anak. Sapay kumata. Mapakawandak na. Ano ako matibasol mo? Hapag pagpakawang ka. Masikugak. Anya? Kinamumban ba yung pakamong adonobyo mo na? Sa alang anobyo, naglipid kang payan. Ngayon hindi mamuan na nga masikugat. Dinakbat din sinang patan. Ay, tanak ko na. Alakit, agawin ka nga rin na. Taon sa baling nga sang patam, no saan nga dito eh. Ngawan sa baling nga subliam, no saan nga ti pinanawam. Anak, alagawid ka nga rin din. Sige nang. Takay tulak ko man ti makimpakamo kada tatang kinirikabsat ko. Ti amok idi manong naimig at kaloksaw dak na tatang kininanaw. Kastamat ten digri kakabsat ko. Ngem saan? Gabuta. Si ayat da nga nangarakop kanyak. Kanigri kakabsat ko still nga ipagpagsada tinalaos apa nagyaman ta kanya. Bas kumama nung naming ay ayandak ng saan. Siragsak da anang magbagsubli kanya. Siragsak da manong naming kaputa. Adat ako ng apu ko da. Datatang gininanang. Siragsak da kakabsat ko kaputa. Adan to kanon kaanakan da. Oen manong naming ingkarigatan matlang datatang kininanang ngayon remedyo iti pa nang ituloy ni June iti pa nagbasa na aging ka nagraduar. Impas kayo kumat manong name iti maysa nadungpo a babae nga anak. Pinadas ko nga tinawagan ni Reden tapno ipakamok nga naganak akon. Ngem saan kon nga makontak. Kinontak ko ni Marie manong name imbaga na nga awang kanon ni Reden iti pabrika. Awanan manong. Talaga namin pinsanin nga tinalikodan nak ni Reden. Karbengak may ti magkipakamo nga nagpasngaya kon at akalintagan kan karbengan na mangkita o may mangkita ti anak mi. Kada dantong mat karbengan kalintagan ti anak ko nga ni Angel manong nga makakitan tumat ti amana. Ngayon sa dinot ayan ni Reden agsabat tupeng at atidalan mi. Ano man pa'y liblib yan dak, manong naimi, dikit tataw ti aglawlaw ko, ngamsang ko idaging kaskaso. May saka nga diskrasyada, may saka nga bastarda ni Angel. Ngamsang nabalik ko na. Tanaragsagag, tada na nako. Naragsak met, dagit naganak kaniyak, tada ni Angel nga liwliwada. Naragsak met, manong naimi, dagit kakabsat ko, kaputak, kay ayo na ako nga aywanan ni Angel. Hindi mabalingkon nga panawan ni Angel manong naimi nagsapol ti trabaho iti sentro ti Ilimi. Nakastrengak manong naimi nga sales lady iti may nga department store. Sexy akmanin siyempre numampay na ilaksiden titawan ko iti kalendaryo manong. At umatlatta digiti agar-aram kanyak manong naimi ngayon kasla jakon kayat pa iti agayat manong. Ading ko nasamsam it ken naragragsak ti may kadwa nga ayat.
ori saludsudam kada kita nakapadasan. Dagiti kayo mamabalo, ngagayat damanin. Wano dagiti inkulbuda, kadagayat damanin. Nasamsam iti may kadungaya. Adot mangin magbaga akas tamano. Ngayon siya ka mo, manon nemi, na narigrigat man itan ngagpitik ti puso. No idi, katsala na magpitik di reden ti pusok, idi kas diya nga tawin ko. Adadaman itan manong. Tako nang kitinakam ko, maminsanak lang agayat. Diyak kayat kung kunada may kadungaya. At na ni Angel na pag-ibukbukak ti amin ko, kunak tinakam ko. Nagraduaran na rin namin ni June kaya nakasarak na dago si trabaho na. Tumultulong met iso naman nun namin iti adyan na nakabsat bi nga babae nga mga alamat iti kinamaestra. Hanggang balik ko na, nga saklaing ti saan nga makapagturpos iti kolegyo. Nasyak nga inuna. Kahit kumatpel lang nga tultuloy nga tulungan, dikiti sumalsarong nga kamsat mi nga agbasa manong. Naging ka naggraduar natin, manon name iti kina maestra, ni Vilma, kadadamaten pangisuruan. May salangin, manon name nilaingin bunso. Iti saan mi pa yung nawagturpos. Limamaten titawin ni Angel, manon name nagbasa ni ti nursery, kan kinder. Ni nanang manunay di kang runa na mangkuykuyog ken kuana isut pan nakayaya na. Tap na may pasnek kumat ag trabaho para ti panagurnong ko, para ti masakbayan ti anak ko. Nawawagan da iti Vicky Abastar. Aging ka manunay ming iti maysa nga malem nga panagawid ko diti balay. At nakaparking manunay ming napintas nga kotse. Iti sangot ti balay. Sino ti nakakotse? Nasa nga ilimi? Nakunak tinakam ko. Si Miplot nga dagos manong nemi ti panunot ko ni Reden. Nakakotse nga ta ni Reden? Nga may nang sapul ka na kami dito probinsya. Nakita na nga tan nga gama? Ala? Habang nga din tinawagan. Imposible. Namin pinsanan nga binaybayan na kami ni Reden. Ni tatang tinakitak nga nagapoy di likod manong naming nga da kaduha na nga magmagna paspasango nga gwapo manong naming. Ay, Charlie na kadagagayang simang patkan. Ay, sir, ni Charlie dati inauna nga anak may. Ay, ni sir nga Rico. Sir Rico, adaklatan nga awagan ti sir. Bakay gandi. Apay awagan ta kuma ti sir. Hi, Charlene. Inyawat ng takulap naman nung nami. Nagdin nakulap kami. Nagraib dagiti nakulap mi manong nami. Diya kamuta na isang sangayan ti pareng na. Ngarita nga pareng manong nami kantiya. Panagraib ti nakulap mi kat kasla isu. Iti lang lukat nga namin pinsan tiri daw ti puso. Ngim, dinagos ko nga nung naming enlaksid deta nga marikrik na. Saan nga mabaling ko na? Tadakal ti pamatik manong nami nga inauna ak nga amang ngim ni Rico. Saan lagayam nga ni Vilma, tinapintas ka anak mo. Mang Damian. Mang Damian, tatako nung Mang Damian, napipintas sa tengkid. Adamat tagan, mas napipintas ng balasang mo. Bakit akong sir? Muna to muna? 35. Ubi nga pa ay. Di ba kakita ng nagtagtawan ti 60, 70, 80, 90? 35 ka, ubi ka pa ya. Gatsi ka sir Rico, muna to man. Ape ko mga naskan ng ibagak. Tawag ko. Mabaling ko patangan. Ano? 20. Nabayaga ko nga nag-graduate ti college. Si ako di bang mamanage negosyo mi kada papakin ni mama. Ako ang anak ko. Iso ti anak na Sir Brando kani mama Maxima. Ti aking ko ti talon nga talon. Ibang nga bimisita. Gabata isuntin nangitalkan na papangkin mamang na
iti panang bisita na kadagiti taltalon da. Kanada negosyo na nga negosyo mo na sir. Agricultural supply. Ay, wine. Naduma-duma nga sanga. Kaya pagkatangan ti abono, insektisidyo, may panggat ti agrikultura. Gabot may sak nga agriculturist. Ay, sir. No man ano samti may makipangrabid to agad dito kan nga mangrabi kita. Alis to lang timang tiliti native nga manok. Native nga manok. Alawan lang. Hanggang nari kita masaksaritaan na kita magdamihan. Nanarunan at basit pagsangwan. O inom kayo, sir? Well, sa akong di makamang gumaman nguwatan. Kukamutin ti pulutan ng damyan. Di nga min, Charlene? Nangarunan na sikat mga i-prepare ti pulutan. O na, sir. Hanak ang uwangan ti, sir. Rico ko ng latan. Tapno saan ka ba't nga uwawagan ti manang? Charlene ko naklatan kang ka. Manong nemi nakaragragsaka. Kasla nagsublimanin ti ragsak ko. Idi, taparparagsakin nak ni Reden. Nga madadapa ita manong. Tsaka mo apay. Madlaw ni nanang manong nemi, iti kanahigay ko nga remedyo namnamayk na pulutan datatang kasamatan kini Rico tanangayapay ni tatang iti kaduwada upat dahamin manong adagayam latamit idultulin ni Sir Rico una ni Rico manong naming arak iti kotsena tijet nang irawaran na numunan tad medyo dakkel hap galon sa rejeng arak dito medyo tumba-tumba ako nada. Alis tumat manong naming nagparti ni nanang itinative nga manok urela dua. Wine manong. Kaya di mabalinin nga mapaniserve ka na kuwada ti dahalam ka di ba't ti kuleng ti manok. Ngayon rasko manong naming alinuto. Nga iniiwak manong naming. Dahil tang, Rico, iti umuna pala pangramanan nyo kada jay na parti nga manok. Ano ito eh? Dahil dalam kin ba't kuleng na? Opo! Dito yung di paborito ka. Alaga nga amom ti paborito kaya Charlene. Di ito no may dasarin jay tinulang nga manok. Awan ton di dalam kin ba't kuleng na. Awanin na. Naibos siya manten. Amas. Very good. Kasla itala nga makaramanak ti kasto eh. Adumat dito ti malaklako sir. Lagi tayo dalam ka dapat kulang lagi tayo 45 days. Jack kurso na lagi tayo. Over sobra ti panaka-wada. Panaka-irep da. Ngayon dito yun. Presko, di ba? Half cook lang di panang ituno. Ituno. Yan nagahimas. Wow. Ano nga tamang damyan no. Agtarakan ta dito iti adadupay nga native nga manok. Tilang problema sana kada jay kaawan ti space. Ay, diyan bakras ti turod. Iti laudan na taong to ti taltalunan. Hindi na pinasang ma-develop na dyan. Mabaling nga maaladan. May kanti screen tapno saan nga makadayo di manok. Alakit na pinasuna ya sir no, ipuunam. Napikit din nga saan? Agriculture isa. Pero mang paadaw tayo kadagiti native nga manok. Aglako ta kadagiti tay itlog ti native. O nasangat saan lang ang manok. Produce ta piti pato. O ganso. O kaya nagitay daduma pa yung klase ti manok. Kaya tabi ko sir, daday parapalot. Diyak kayat. Di yung kaya tagtarakin ti parapalot sir. Kaya nangingina, milyones. Mga ano may awanak at agbarinakton nga sa bungero. Sa bagay. Pwede maluton manon nemi titinula nga native nga manok. Kinay-kayatin ni Rico. Ngiti sangot ti balay manon nemi ti pakiplastaran, ti lamisaan, kat sadya nga may dasar. Ti napoy, kan ti pagkalduhan manon nemi. Wen. Kasalasaan nga mo vlog manon nemi ni Rico na asidig. Direk na kalagitiya da kami akas marigrikan dadangarod mabalinda
Nasitigmatirik na manong nemi, dagiti karoba mi, kaya nasaan pulos nga galumiin. Nga reta tirason manong nemi no ape nga adada, na nainlabak ken kuana. Ngem, nainlabak. Iti ububingim siya, para iti may kaduha nga ayat, ngem, nainlab nga tamat kanyak. Kaya't nakngata. Idinto talaga nakakabalasang. Naka-imposible no kaya't nakmanong. Gabota gwapo, may isang agriculturist, de kotse, adaan ti negosyo, nalawat italon da. Siguro, ada girlfriend na. Ngayon, mas bagay keng kuha na baka maisamit nga agriculture sa kasken kuha na, wano sanggat, may sa doktor, abogada, hanapay. Nakarik na akmanin ti ayat manong ngem naka-imposible nga masupapakan dito yung ayat. Gusto nga nasken nga iwagsak ko nga dagos. Dagos kong iwagsak. Dagos kong iwagsak kunak banong. Nga membes ko nga sanggon nga makitkita ni Rico manong. Nga kanahin matin nga umay. Tsaka mo. Ano apa nga magustuhan na manong nemi? Nagpa-party, itinetim nga manok. Sa ala nga duduwa, taltalupat, 5. Tanong maibusan kami. Adumadigit kay manok ti karuba. Siyak ti kayat naman namang luto, mang tuno, manong nemi, ti batit kulen gandalem. Kakang kanayomit nga makain-inom, datatang, agraman digit ti karuba, mga barkada ni Rico. Kang kanayon nga baka nakakit-kita keng kuha naman ng nemi adadamit nga rin mang pahit rik na keng kuha na. Naman pa umot madlaw ko nga pa nagkrusonata na kanya. Kasano ko mga krusonata na? At apagit din pa naghatap ko nga ni Vilma iti krusonada na. Ti adya ni June, ti mestra nga kapsat ko. Hamad nga rin nga babae ni Bonso, talalaki man. Dududwa kamot lang nga lalaki, babae manong nemi. Taluda nga lalaki. Mangnamnamak nga kararapa manong. So nga depende ka di gundaway. Kahit konti ang kasero dito sentro. Tap na rikasta. Saan nga every other night nga umay isuna kit kang kanayin ko magkikita. Impambar ko kadananan kinitatang manong naming isupay ko na tipletek. Te medyo nangina tiplete. Agkasayrak sa di asidik ti pagtrabahuak ng tang. Kaapay. Kaduam ni Angel. Kasunod ti panagbasa no kaduam. Mas dawa na takaslada kaya't bumaliklikan. May iluto kang ka ni Angel. Sa bagay, dapat nga sakti kaya't nangakaidan ko mamanulaing no umaykan ka. Mailiw lang siguro ang adadang sakti ka, iliw na. Ada ka di problema, manak. Awan nang. Awan, didak pakadanagan. Iso nga, agkasarak. Ala, sikat di makam mo. Hindi ka maawatan. Makalawas ako manong nemi diri ka sera. Ilibaga manong nemi daking kuko ti balay. Abag kasaraan. Adaming bakante a kwarto. So nagpagpakaasya nga ukuparak. Mayat damot supay nga income da ko na. Ada ka ng bisitak manong nemi. Sino na na? Nasaludsudan dyan nagan na. Alarumar ka na tapno makita mo na sino. Amam siguro ta imposible nga pasyarin na kang hindi mo amam mo. Nakikituta ki di makita. Ni Rico. Rico, apay nga. Flowers for you. Apay nga siyak. Si Kawit, anong data nga sa lutsud? Apay nga siyak. Gabuto si katipat-patik ko. Saan na kami ikarikang kari ko among data? Malaksin nga sa nga pulo nga tawan tigidjat ta.
Adapay anak ko, nagana ka kabalasang. Kahit mo ka di nga katawaan na ka di kita tao, sigurado ka di nga, di kiti parents mo, kahit da, saan da ka nga ungtan, maamanda nga gar-arim ka, iti in-ino na nga amang imsi ka, nga naganak pa balasan, apay nga sa mong saludsudin tarik nam. No kayat na kung saan, apay nga nagkiklikan na. Saan ka nga nagkiklikan? Masaksakit ni Rico. Di naman ibagati problema na. Ngayon, hamangan ko nak no, siya katigapunan no, apay nga. Kasto ti mapaspasan ang kengkuhan. Iso nga pinatas ko ti mahawag kang ka, tanaalak ti number mo, iti cellphone na. Siya ka ti pabasulin yun no, apay nga agsakit iso na. Hanggang pabasulin, baka no sikat ka po na ako na. Apay ko mga siyak tiga po na, nana. Nadakamat na't na minsan tinagad mo. Kunana, nga nadaan ka nun, iti may kadwa nga ayat, tinagan na kit Charlene. Di mo sinulsaludsod, no, sino dito nga Charlene, akit ko namin kang kuha na, akit go ahead, anak, akit na. Manay na yun ang manay na yun, titawin mo, urumay ko na yung nag-asawa ka. Tapos dapat na napukumikan ka. No, kasta nga awan dito eh, kaya marami nang agawid, nga medyo at inom na, nakaragraksak. May medikuan, saan nga naragsak? Diyan ka mo no apay. Kaslatip pa nang ipagarup may nga kapamilya na kita napaay kinayat. So nga, malok sa kami mata, masadawa ta, idi kiniriko nga isukid din ti mapahay kinayat. Asin no kakadiiha? Sabi nga sa mo kayat ni Rico. Nana, saan na kami kani ni Rico? Isyak tay, anak tay, katalunan nyo. Makitaltalon ka na kayo. Ni Tata Damian, isyak tay inaunang anak da. Isyak tay anak da nga naganak abalasang. 35 titawang ko, nana. Nagdakil ti perensyami kini Rico. Kan naganak abalasang. Dada tagapunan no apay nga. No apay nga liklikli kami suna. No apay nga pinahay mo isuna. Ikabuta sana kami karina na. Amo ka sanda ka kayat. Ikabuta may sakang disgrasyada. May sakang inauna aktit sa kapulong at tawan ng itisuna. Ngayon ti saludsod iya. Iba't patik mo ka din ni Rico. Sana kami karikada kayo, nana. Anak, naggabu kami met iti baba. Kahit saan kami met nga natibak ng, ang nabak ng unay. Adala mo balim mi. Adakam timidal ako nada. Iso nga sa mga sawan na ita, nasaan kami kari. Nagkapo kami met, iti ayan nyo ita. Ulit iti sa lutsud ko. Iba't patig mo ka dit, anak ko. Iso mati may kadua nga ayat ko, nana. Mabaling ka di nga rod, ngayon itong bigat, umay ka dito balay. Kasalitan din anak ko. Aglo naman to anak mi. Tapno, kayat naman ang tiagbihag. Napasamak man ang tikastoy, idi na disgrasya at first love na. Masasyang kami mat kang kuala. Isulat kastoy kad ako adang ang kakabsad. Nana, mabaling ka di anak. Pengin itong bigat pa lang. Sa dinungartihan mo, paala ka. Ada ka di balayo? Nuto di balayo? Awanak sa di balay, nana. Okay, ibagang nga rin sa din, no? Taalis to lang nga, ada ibaong kong umay ni mga halaking kanita. Imbagak manong name. Imbagak, nga saan ko nga may pabigat pa manong name, iri pa ng kita kini Rico, no dikit itan. Kapag jak tumad lang makaturog, no saan ko nga makita. Kapag umkisan ti pusok manong name. Huwain, kasla nakarok atin ti pusok nga laplapdak, nga rumukat. Kapag awanan ti panagduwa-duwa, awanan ti panagbuting,
nga nangig ko na mismo dayta, iti posible nga pagbutbut nga panangiparit nga panangawat kanyak dagiti naganak kang kuan. Ken kabot na masakit ni Rico manong. Nga siyak tinamnamaik, nga siyak ti makaagas kang kuan. Iti makasangpit kami manon na iti panakkalan nga balay da. Sinabat na manong na iti inana amuklat na ng isut inana. Nakasimsimple nga bakit manong. Inarakop na. Siyale na kakyaman kami. Sa dinuntayan ni Rico, nanak. At dati kwarto na, may kanta, kuyugin ka. Kimutong manong. Limasad ti pingping na. Nakakidem. Inagkamak manong name iti nakulap na katsyak matitan timang pet adu nga takulap ko. Nagmulakat. Charlene ko na nadagos. Charlene, may maringkwas. Bagas sa mo kabailan. Charlene, si kaningang peso. Uri sana ka nagmulagat. Amog nga si ka. Gabot ang pamilyar unay kanyak tila mo yun tinakulap mo. Kandi bara. Gusto na rin saan unay nga bara tinakulap ko. Duwan nga ima na timang pet manong name ti imak. Nga pumudpudot a bumarbara ti takulap na manong. Nga magitak nga rumagragsak. Nga kasla agong ungar. Dagiti matana. Amaguskuswak. Nga nukasta nga matmatan nak manong. Nagkamanak, Charlene. Sorry, Rico. Di pa nang ipaidam ko ti kalkalay ko gumangayat. At ang amin panagbuteng ko. Abing amin saan kang mamatikan niya. Napadasak din tinagtalay. Ngayon manasaktanak lang. Saan nagpapada ti lalaki. Napudnuak no siyak ti agayat. Kanawan problema na ginaganak kaniya. Tanon niya man ti makaragsakan ti anak da. Saan da nga pawilan mo no saan da nga iparin? Kat saan kamlangan nga agdin din nakulap manong name na dagit na ginarakop kami. I love you, Charlene. I love you, Torico. Sikat may kaduang ayat ko. Sikamat may kaduang ayat ko. Oh, nanamin tata sa iti may kaduang ayat, Charlene. Oh. Kasla naging sasakit lang ni Rico dahil tati awag daman nung name ito nakalalis to nakapag-recover. Kanakaragsak manen, nakanyakan kakapsat ko. Tadak manen, kastamat tayo kini Angel man nung name nga anak ko. Nakaragsak manen, di kabarangayan mi, kapatad naman ni Rico. Ang naman na imas nga maarak, bagsangwanda. Adamat manen manong name maparty kag maito nila nga native nga manok. Naplano ti kanlay sa mi manong name ket plinano mi pay ino sa dinot pangipatagdaran mi ti balay mi. Ti bagbaga na idi nga turod manong name nga kukwada nga bagbaga na plano na nga pagtariknan iti manok pato ganso ken dadto mo pay sadyay tinakipatagdaran ti balay mi. Kat ti plano na idi manong name ngagtaraken ti manok kanda dumapay at nagatang na manong name nga napimbinas nga lugar ngawan ti makadisturbo tasala nga manok ti nagbalin nga taraken mi pinataraken na no di kita baboy pay manok agraman kalding agriculturist nga talaga ti asawak manong gabot at panagasawa mi nadaan kami nga dangos danat nga adjen manon name ni Angel ni Rico Jr. Nagsasaruno manong name duwa nga tawol lang ti baet dagiti talungan nak mo.
Kaya no, saan ti pa nang ipateg ni Rico, kadagiti po nga putot na kanya, nagtulturoy, ti pa nang ipateg na med ka ni Angel. Nga manang, dagiti talo nga anak ni. Ta ni Angel, manong name nakasaysayat, kadagiti kakabsat na. Nakastamat, dagiti kakabsat na kayong kuwana. Kaya ababang banao, manong name nakaragragsakak. Iti may kadua nga ayat. Akasmet iti may kadua nga ayat. Ken ni Rico manong. Ti panagpadpadami ti gasat. Kapan nagsabat ti dalan mi. Tinaitad kada kami ako nada nga tadhana. Awanan ti damag ko manong name kiniriden. Ala na intun ka ano nga agsabat kumanin ti dalan mi. Kadadya mo na nga ayat ko, daktulaan mo na intun ka ano manong. No pamasamak to, nga agkita danto nga agam amuda nga agama. Imawanin ti sa pulag pa'y manong. Taori awan nirden, nga pudno nga ama ni Angel, awanin ti sa pulag na pa'y kiniriko. Dito nga rin ti pagkasarita, ak manong name kadagyaman aklaunay, ti anos mo nga nanging basa. Kahit sapay kumat, at damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarimingan tibihag, kadagiripatag nga dibungeg. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo, Charlene.